Isang magandang morning. Itutur ko ngayon sa aking subdivision. Kung gusto nyong mag-avail, so ito yung paligid, no? So ang location nga pala nito is Talimundok, Marimla, no? Concepcion. Boundary siya ng Magalang, Scaler. So yung property, as you can see, nakabakod na siya, no? So ito yung kuha natin sa taas. Yan ang kapaligiran. Yan. So yun yung school. Yan yung Mount Arayat. Ayan, umiikot-ikot muna tayo hanggang sa hindi tayo mahilo. Yan. So pasensya na, no? Pangatlong flight ko pa lang to sa ating drone. Yan. So ang katabing property natin ay mga kalamansi. Yan, kalamansi farm yan, no? So nandun tayo ngayon. Yun yung sasakyan natin. May pinapagawa tayo dito, no? Baka magtatayo tayo ng mini farm. Yan. So ang katabi natin property, may resort na yan. Yan. Ito parang dryer na ano yan, dryer ng palay. So yun yung ano, no, Mount Arayat School. Katabi lang natin ng school. Yan. So ang ganda ng view. Nakaka-amaze. Nakakatanggal ng stress. Yan. So ito yung mga tao natin, no? Gumagawa sila. So titingnan natin yan, katabi natin yan. Yan yung bungad, entrada, no? So titingnan natin yung daan papasok sa property. Yan. Ako po yan, no? Ako yung nagpa-flight. Ako yung piloto. Yan. Ng ating drone. Yan. Inikot natin. Yan. Yun yung sementado na po yung daan. Papasok doon. Yan po yung entrada. So ito po yung pinaka-access road natin going sa barangay, no? Yan. Yan, dire-diretso lang po tayo. Yan. So ang katabi natin is malalaking bahay na, no? Naka-develop na. So ito yung ano, kuha natin sa taas, yung swimming pool. Yan yung bungad. So kitang-kita. So ang ganda. Yan. So pwede po kayo mag-avail yan kung gusto nyong mag-invest, tumira. Yan. Ito yung taas, no? Yung view sa taas. Tinaas natin. Ito, iikot tayo ngayon sa side, no? Para makita nyo yung kalamansi. Yun, may tao doon, no? Ito yung tabing farm natin. Kukuhanan din natin sa taas. So, ito. Dire-diretso lang tayo. So, marami po yung ano na to. Puno ng kalamansi. Nasa mahigit 2 hectares po yan, hanggang doon diretso. So ito yung binakuran natin, no? So yung property line natin, yan, binakuran natin for safety measure. Yung mga mag-a-avail ng property, ng lote, para security. Yan. So yan po, yan yung ginagawa natin. Yung entrada, kita-kita dyan sa taas. So papasyal ko rin kayo dito sa side, no? May bahay na rin dito eh. Yan. Yan. Malalaki na po ang bahay dito. Mayayaman po yung katabing bahay natin. Yan, ang laki din po ng bahay na yan. Yan. So thank you for watching.